Hey guys, meron akong gustong i-share kung gusto nyo gawin na action camera yung smartphone nyo. May bibilin lang kayo na ibang parts para magamit nyo yung smartphone. So, syempre, kailangan nyo ay ito, yung smartphone na pagamitin nyo ang record ng video. Yan. Maganda pa kasi yung specs ng camera nito eh. Kaso nga lang medyo basag na. Kaya yan, pangalawa, kailangan nyo nito. Chest mount. Kano lang to? Wala pa yatang 300 or 300 na. Meron ka na mabibili nito. Nabili ko to sa online. Kaya parang umabot yata ng 400. Kasi yung shipping niya 100 pesos. Tsaka ito. Kailangan mo nito. Pang-ipit sa cellphone. Tapos itong parts ng mga to. Kasama nung binili ko tong strap. Kaya wala na akong problema doon. Pero may mabibili ka rin sa online. Tsaka pinaka-importante ito. Itong maliit na to. Ito. Kailangan mo talaga to. Para malagay mo yung clip na to. Kailangan mo rin ng rubber band. Parang ganito yan eh. Dali lang. Tapos ang laki mo to. Yan. Tingnan mo para hindi maipit yung yung mga buttons. Medyo sagad natin. Para pag nagre-record ka medyo sentro. Pero hindi ito sentro eh. Yan. Tapos yung rubber band. Yan. Ganun. Problema mo to. Mas maganda yung mga mas makapal na rubber band. Siyempre may footage tayo kung ano yung kinalabasan ng experiment na to. Kung okay ba siya o hindi. Kung magalaw o stable. Pero sinasabi ko sa inyo, hindi siya maganda. Okay yung quality niya pero medyo maingay tsaka magalaw. Yun lang. Kaya